Mga ka-friendship, andito na tayo sa bahay ni Melvin. Pahinga lang tayo ng konti bago mag-house tour. Hello mga ka-friendship. This is Ninang Blandy and welcome back to my channel. Woo! At eto na nga mga ka-friendship. Ayan, gabi na. Diyos ko, siyempre nagpahinga muna ang lola nyo. Ito ngayon, start tayo dito sa kanyang terrace. Ayan mga ka-friendship. Pagpasok natin, makikita natin ang napakalawak na salas. Wow, dito pala nakalagay yung clippings ng Best Magazine nung siya po mga ka-friendship ay ma-feature dito. Saka sa taas naman nito nakalagay yung kanyang trophy as one of Philippine Faces of Success. Sayang nga lang at hindi na na-receive personal yung trophy kaya pinadala lang sa kanya mga ka-friendship. Ayan siya oh. Di ba bongga? Ito mga ka-friendship, yung first room. Ito naman yung second room, mga ka-friendship. Tapos dire-diretso lang. Itong third room, ito yung room ni Melvin, mga ka-friendship. Siyempre, wala siya, kaya walang gumagamit. Ayan. Itong first room na ito mga ka-friendship, ito yung room ko pag pupunta ako dito. O, di ba? Ang bongga. Ayan, o. Ayan, ito yung room ko. Siyempre, may split type na aircon. Merong queen size na bed. Ayan. At siyempre, mga ka-friendship, pagdating ko, o, di ba? Ang mga t-shirt, pinabibigay daw lahat sa akin ni Melvin na mga yan. From my bedroom, punta naman tayo sa kanyang kitchen. Good morning mga ka-friendship. Ito yung view ng house niya at daytime. Ayan, di ba mga ka-friendship? Wow! Ito siya. Napakalaki ng kanyang bakuran mga ka-friendship. Bye na mga ka-friendship. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Ninang Blandy. Bye!